Kaya katagalan ko kung hindi ko lang na siya sa iyo. Katagalan ko yung sisimpiro ko. Tapos na kasi siya nakikita sa iyo. Sa pagkakas sa iyo na pinagdays. Sa halos na kayo magpapalala. Kasi ako lang nakalagyan. Kaya natin Jesus Christ maglalak na siya. Amen. Apa po sila nagbabangon ko yung Benton matayan so ano yung na-establish niya so nakakasabi hindi pa mato si Wusol Wusol si Papa na lang sa mga studio pa ito lang yung siya pahimait na kayo ito lang yung karting mo lunch na kayo kaya chicken umbrella Katarship siyang ke kanan lense ngaya. Lense ngaya pa akilin yan matayan. Panga lense man nalat kita kaya kilututan nga electric kaya pupulat direct mong baka tali kaya surf lol. Funky flat. Ngak lense nga nila katashikis chiki lense nga nakita feel happy nga ilmal ni kidlam tawag nga originated nga napangay katama ako na research laka ngati parle ta tayo pang mga shikam lense nga ma folklay ke 1800s 1870 Matayan si Pam Clara Setkin in Germany and fight for women's rights na dahil sa ngayon World War I in Shigelan akaye women's rights movements la dal gebel sa nga super peace equality lan matayan in Mashlon ke society seko enze Milo Sashke. Mana si matayan na kayo na Faraday, early 1900s, first International Day, it celebrated Europe. It folklore campaign for peace and change. Mana si matayan. When made, na agilin niya matayan na, ale, shirkin niya matayan na, matayan na post na matayan na included kaya na ke especially na ke government, ko na ke voting, ko hindi rin malalos ke office ma alepel may dapat na para mga agilin niya may akaya lang tayo na included ke kainin mana kayo na mas celebration sa may mga fashion cleric like February long todo talagiya mas Henry Saf like February Pinena natakoyang tigunelos plan sham ke iltal otay lamo in matayawek observe ya cleanse ng holidays lang tayo sa matayin nga ke March Lemalikosh kaya na kayo my Faraday 1975 pangan sa mga sisla so tinggal lang ay cash mo sa 1975 Akaya class in UN napapampan International Women's Day. Akilin niya misengi pasara ni misengi patakilin lensa nga orik naman recognize si achievements na kayo walan matayan si. Kung finete matayan take ay office job si career woman si mama kumash kayan Kaya kung kumarela matayin si. Kung di matalo, naliyan talito mo, kabayan sa po, mapulto mo, kumarela, lakalaw mo. Ito lang,
Yorkshire mage society se kuling ay palakun dal di ka larela fin de getak matan dia lo sa pa fin de talit mata so ngakin dia message yan kung dalin akay kung dal siya an sin dalin na tala makumash kayan kumakay ko makadeshige ka din ran national sa pangataka witness kung dalarangal na fay palake alit na siya kaya siya kung dal hala na siya sinsiya wo karin niya kaya siya ay maliye nga witness mga kaya kung dalin diya na tuwi kampare kinahash ma se fosa tel sham ko nan national tel kaya peace in national long se peace long se ma team kaya ngayon talaga mo inspire inclusion ngayon kung fly na ka tayo titas ko siya ay mga kaya we in Mashlo and ang pangan Kalman Kasluongan inspire inclusion papa na kisem-sem na yung mga faktiya nga when siya 10 yung palayat matayin na kayo but acknowledge matalas kayo palayat respect mga mga fun fact like Women's Day pinsakin hashtag palme na sinugos nakula malaki katakali with stay ka with luwa karya kataka sunibong tayo kakakunin siya ko ngayon nagkamayan ala na warm welcome message Kaganda, kayong dahil papundaw na kayo patrilate mana tawas, pasew lash papundaw kayo so, kita siya yun kaya pagpangan sisa kung siyam-siyam lang kaya siyam-siyam kaya women's tayo then sa nila pangatapon lang kaya mga tabangan natin na kaya kung dahil fast kaya kung sa nagkagibel sa nila dapat na mga taklamangan inasundan mali mo kaya yung dahil mga dip matalas so ikaw malak kaya mga tayo ba kayo sin bobo siya bobo dahil dapat na may wanta tapo siya siya in short malam ay ke action ke tone pangan kita no malap Kaya ako ko lemong puyo ng kaya yung takbo si kaya yung kansin makakikyan so sino kaya then ito la Yorkshire po may pa'y magtitil na kaya yes komplara na din siya nga hindi mo tayo kiyas na tatot ko ay pa mong abigya tayo kaya diba pagpedla tayo kaya masak may tulad kaya mga yan siya may siya mga tayo waming may motivate yung mag-touch na diba kundi ko So, when siya when nake arse when taka when siya when nake tadi kayo susa never akin na experience sa mga malam sininda na pewa as type post na kayo natos me inatalate inito pala ay anda na yok si matayin pangan medyo sige man akin ma equality ba mapul matayin pel medalo pensin matayin para kinira siya pe hindi ko tawi food kay sim of campaign tawin pe tan kita sin last week Kosrae upe pensin masin matayin Kosrae me nagat ande so placing nagat sud as matayin senator malas pensin senye malala kaksakin Alape na kakaksulit na mga tayo sa raga ki pensi mal isofos lala dahil akilin na kailan mo naman may pensi lasyo dahil ilakilin mani dahil mo kikifal na ki yung mga parang kasi na takpulong ko yun na fin ars maak saya ta
Steve na tayo pagkakit siya sa mga kanya lang isig niyo. Ito naman na. Lagi Bella ko masamet, kulan singkat ke mula siya kayawa. Happy Women's Day na sinmatayan na kayawa. Program lan matayan na ten sa ko payan na ten sa ko na pa. Inshallah mo. At ten sa ko ping ko. Payot yan ko. Nawangin mas, katatu na yung may tattoo. Alright, ten na siya mapano. Ay, gulang gusto lang. Dalawa lang tadi dito magtanya. Kala ko. Hindi ka ready? They ready? Vancouver, Alaska. I'm done, yeah. Baka I'm in 9 years. Gula yun, kung kailan mo yun. Ano yun, kung kailan mo yun. Ang magparang, magintay. Eh, matama, matahuk. Hindi na mahuk na. Gula yung kaya ka ito, hindi ako na. Aaron, Brella ko lang. Ito ko sa ito. Kakay. Kakay. Hey, Shabbat. Sorry, ang lalaki kong kapag. Ay, gusto ka ito. Amin na, 1, 2, 3, walk lang. Wait, what's more? I can't know. Women's Day is about empowering women, lifting up each other. Even if you are young, you know that you are important. As you grow, you know that you are important to the society or to the nation. So know that women are important in that part. I just want to
relay, I'll let you know that it's not just about dancing, okay?
Krishna